Alright, no, what's up po mga idol? So welcome back sa ating YouTube channel mga idol, no. So ngayon po mga idol, pag-usapan po natin dito yung isang commenter ng ating YouTube channel mga idol. At sabi dito mga idol, no, Kamax, priority ba pag professional license? So kahit non-pro ka pa dol, basta nakabili ka lang ng ganito, ng Maxim jersey, Maxim helmet at saka Maxim bag, pwede ka maging priority. Hindi ibig sabihin dito no na pag professional driver's license ay priority ka na. So hindi ka maging priority dol kung hindi ka makabili ng mga Maxim gear tulad ng Maxim jersey, mga ito ganito, Maxim bag, Maxim helmet. So yung tatlo na yan dol, so kailangan mo yung bilhin yan para maging priority ka. So hindi ka pwedeng priority kahit professional license ka pa. Pag hindi ka pa nakabili ng mga gear sa Maxim, ay hindi ka pa priority. Tapos, yung ano naman, yung amount lahat, kung magkano lahat, no? Ito, dati pa kasi itong mga idol, 2019 pa yun, hindi ko alam kung nag-change ba yung price. Basta noon, ito, yung Maxim jersey is 300, tapos yung Maxim bag is na 1,000, and then yung helmet is 900. So, yun. Tapos, lahat ng yan is, ano yun, throw eco-wins, no? Throw load sa apps ng Maxim. So, yung 300 na jersey, tapos 1,000 na bag, and then 900 na helmet. So, yun, ano mo yun sa eco-wins, i-load mo yun kasi doon lang yun, kukunin ni Maxim yung bayad sa load. So, again, no, hindi ka maging priority pag hindi ka makabili ng mga Maxim gear. So, kahit non-prop ka, basta makabili ka lang ng mga gear, ay pwede ka maging priority. So, wag kang maniwala sa iba dyan na magsabi na hindi daw pwedeng magpaprayo yung mga non-prop. So, pwede naman magpaprayo yung mga non-prop. Basta may pangbili ka lang ng mga gear ng Maxim. So, lang, no? And then, siyempre, no, sa mga bagong rider din, no, sa Maxim, kabaw ko nga, dagan kasi ka-apply din sa Maxim. So, ay mo ka ng pailad sa mga scammers, bantay mo ni mga scammers kay sige repito ni siya og bok in town gyapon ya loy kay mga bagong rider karon kay mao jud may scam. So basta no ay ibutang siya una nga tanan mga pabayad online is 100% scam gini siya sa kanang maghatag og barcode sa inyo nga ipa-scan dito sa cashier sa 7-Eleven ya mao tay pabayaran sa inyo. So ayon na niyo ipadayon kay 100% scam gina siya. So ano lang no, so salamat og amping sa biyahe. And then ato sa ni siya complete be. Complete ni pero ato sa siya i-sheet up atong auto assignment filter mga idol kay maoro benta ni panglaban na to sa ubang rider.